Sarap. Isa. Apaw, hindi masang paraw. Magsayang tayo ng bigas. Launa na. Okay lang yan. Ang dami naman tayong huli eh. Kahit late na tayo magkain. Hindi na lang, ready tong lagi tong KMA eh. Dahil ito talagang lahat, complete. Shout out kay Ate Tere. Marunong magsayang? Alam nga naman, Gerald. Oo naman, Gerald. Ay, kamo mo. Mayroon kami guys pakilala bagong kaibigan. Hey, sabihin mo. Ay, kamo ka-DPL. Si Kuya Gerald. Hello mga ka-DFL ka. Hello mga ka-DPL. Ganahan mo. Ayusin. Hello mga ka-DPL. Wala kasi si Julia, dapat kung dyan si Julia. Hindi ah, may action na eh. Ayan, malapit. Hello mga ka-DPL. Dapat nakangiti ka. Sige din bigyan kasi nasanay siya. Tinatawanan ka ni ni Gerald Anderson. Pang-ihaw daw, bakit puro kawayan daw kinuha mo, Sabi Julia? nila kawayan. Para marubrog. Guys, meet Julia Barreto, guys. Oh, hindi Yan ako yung yun. meet Julia Barreto. Yung bareta. Gerald Anderson. Gerald Anderson. Poging-pogi. What's up mga ka-dragon? So, papakilala ko nga pala si Gerald Anderson. At syempre, yung kanyang kalab team, walang iba kundi si Julia Barreto. Si Gigi yun, si Gigi. Papakita namin sa inyo yung nahuli namin. Baka magtalong. Nako. Irritated. Gusto namin ipayabang yung huli namin eh. Siyempre, minsan lang pa. Yung maliliit, ibalik na lang. Talaga marami. Kasi may mga nakasama. Kunin natin yung maliliit. Ang laki oh. Ang luto. I-post mo lahat, Gret. Opo, sir. Wow! Dami. Galing. May alimango pa. Bilangin natin yung ano, Bilangin yung pang-uwi. Ang pang-aso. pang-aso yan. Oh, ito. Hindi, iluto natin lahat yung malalaki. Hindi man maubos yan. Siguro nakatingin. Ay, yung ano pa pala, bangus, hindi pa nalinis. Ito Gerald, para kanina to. Para kay Julia yan. Kay Julia. Hala. Kay Julia. Kaya nga, sabi ni Iba ang tama ng Ay, puro ano. Gerald Anderson Ito kay kay Julia. ano? Ang laki oh. Ito kay Nanay Leti. Grabe ka naman, lahat ng malaki kay Julia, walang kay para kay Allen. Kay Allen to. Dalawa. Dami rin talaga. It's a O, girl. tingnan mo yung dalok sa aso. Dalok talaga, dalok. Oh, yeah. Saka tinik yan. Wasak ka kamay mo dyan. Ang laki ng nakuha natin. Dapat may ano kayo, may tawag ito, may gontes. Gontes, may talim yan dyan. May talim yan sa gilid niya, no? Matalim yung gilid niya. Nung doon ako nasugat. Gusto may sa may baba. Gontes! Ayan. Julia, malayo ang medic dito. Next. Medic. Ako ay kinikilig. Oh. Saway ka rin eh, no? Mag-alis. Nakatakot yung ano niya. Talim yung kaalin yung gilid yung kaalin. Wow. Baka mag-load Ayan guys. Ang laki talaga Hindi sa namin namin nakuha. guys. Yan na pula pang good size. Yan yung, kasi guys, nung ginawa namin yung gango na, grabe ang hirap namin. Halos, nagpuyat kami ng ano. Ang ilang araw. Ilang araw kami balik-balik dyan kahit malalim yung tubig. Talagang pinilit namin na magawa yung gango na yan. Sus! So, hindi naman kami na nabigo, oh. Yes. Ganyan yan, lalaki, oh. Sa susunod ay- Lalaki, oh. Tapos, yung lutuin namin mga kamangyan, mga ka-DFL. Ito maliliit lang. Hindi ah. Nakain ba to? Ihawin natin yung Sarap yan. lahat. May dala pa kaming bangus, kaya doble-doble ang ulam namin. Nagdala lang kami ng bangus baka kasi wala kaming mahuli. Yun, no? Yun, ang laki niya, no? Nakachamba rin. Thank you, Ito Lord. ba yan?
Swerte? Oo. Hindi talagang mayroon doon. Kasi Talagang ang gango, ano? hindi naman masisiro ang gango eh. Ito guys, pangsigang naman natin. Ano yan? Pang ulam yan. Sa lahat ng property ni Mr. Tan sa Tingin Mindoro, pa tong palikpik niya. Siya yung ano. siya yung wala. Sinabi nyo, nagdala kaming bigas. Hindi kasi may binibigay kami bigas diyan kaso na Hindi eh. nilagay. Hindi ba kakatulad nung pagbago nga talaga. Sa amin parang kasarap ng bigas Oh, ko. bago nga niya. Kano sa kaban? Iwan ko, magkano ba? 3,000 sa'yo. Kasi tawid dagat pa eh. Hindi okay Pag lang. sa bundok, pata, 2,000. Sarap yan. Buti na lang, mayroon tayong Baka kikilalang sabi sa ano, baka si mami ko yun. pakilalang Iba Juan Gerald Juan. Anderson. May bagong ano naman ngayon, ah. Bagong Si Gerald Underground. Ulit na yan. Ano ka, Bob? Galing sa... Mas bagay pa kayo. Underground. Gerald Underground. Actually guys, sa underground talaga siya nakatira. Kasi namin bro na taong tabon ka bro na. Hindi, huwag ka mapikon sa amin kuya. Alam mo naman kami, mga ano Bawal lang ang kami. bigyan. Mga juga yan. Oo, mga ano kami, Kaya mo kapit cover. tapos yung ano. Pati yung mga ano, sikat-sikat. Yung talabasan. Pati yung mga sikat-sikat. May talaba rin doon, bibigay si TJ ma. Wala, eh, ano yun daw ni Ayaw na kuya? natin harbisin yung talaba kung meron tayong talaba. Mamaya ulit. Para pang meron tayong pang konti sa sunod. Yun o, pang ihaw din ni kuya. Ano. Tikman nga namin yung sigad-sigad din kung anong lasa na yan. Sarap yan. Kung gano'n ka kasarap. Kung gaano, hindi mo panikman ay. Ayan o, ihaw tayo ng kapis. Baka maano yung kuya yung ano mo, touchy case mo o. Maabutan ng kwan. Ihaw natin. Ang lakas ng apoy mo kuya. Sarap po. Hindi ko pa natikman yung palakol na. Palakol ba Ngayon, tawag yan? tingnan, wasay. Ano, wasay-wasay na, sikat-sikat. Ay, ano, wasay-wasay na. Bandong. Ayon, Badong. badong. Tawag na badong. Oo nga, wasay-wasay. Wasay-wasay palakol. Kami dati, yan ang napakan ni Bong. Sabang putol ng daliri niya sa paa. Gagalaw kasi yan eh. Sa tubig. Pag nabiyak yan, napakan mo ba eh? Ewan, hindi ah. Ha? Saan mo nagalabas oh? Yan, dyan mo siya hihilahin pag naglabas yun. First time ko matikman ang sikat-sikat. Kasi saan itong palakol hindi pa luto yan? Wasay-wasay? Nagsut sa? Sigad. Saan makakuha ng sikat-sikat? Na marami-rami. Doon na naman sa Santipasin guys, o naguto. Gabak-bak ng ano eh. Ng dawat. Ha? Ligaya, nagadumakan ito ay kamo. Di ka may ligaya na nagadok makan. Lugi ka. Lugi ka. Kantuman. Nakita mo yung kinakain? Be, sabi mo. Be. Be, marami kaming makain na ulam. Kalalaki pa huli natin ang tinaw. Karami ka namin na huling isda, malalaki. Parang ako boy. Bay parang ako. Parang ano siya? Na dilaw. Parang Kahit di mo nang isaw-saw yan. parang taba baga ng ano, Ano ilalim? ng alimango. Sarap talaga. Dalawang kamay. Hindi pwede, balik natin lahat yan. Oo, bigay yun daw, oh. Ayan lang, kailan natin. Oo, kinladan ng lipas. Pwede pa daw yan. Alam mo, itip yan. Itip yan. Ng kapis. Ano yun eh, may laman yun. Pinutol ni Litang pa eh. Saan? Pero yan yan. Naputol eh. Pwede pukpukin siguro yan. Paano ito? Pwede yan, matutok. Kailangan mo yan tayo ng buo. Tandaan. Yan. Ay, tingnan mo may kon. Oh, may... Oh, yan. First time ko matikman ng ano. Mainit yan. Pero ito, sikad-sikad. Kainin lahat? Oh, sarap, di ba? Oo. Sabi sa'yo eh. Dapat patikin nga ano yan. Hindi na yung kinakain. Ano yan? Ay, kinakain pa yan yung masarap dyan. Parang ano, parang laman ng sipit ng alimango yan. Oo, parang... Ang sarap. Huwag lang yung matulis. Di ba? Parang ano, sipit na mataba. Ano? Sarap mo tayo. Ang gusto mo tayo. Comped mo tayong ganito. Ipasa mo sa akin. Wala? Ito pala mga kwan, hindi nyo ginasabi? Oo, mga. Ngayon nyo lang sinabi, masarap pala. Kulkul ba? Di ako kaga. Sige, antay mo yan. Daw.
Kulkulbot. Ipapul mo na eh. Walang lasa yon. Siguro yung loob ang malasa. Di yan, kinakain lahat yan. Ito lang oh, yun lang oh. Walang bilisan. Pag may putik, sabihin mo lang. Ano daw yung kulkulbot? Sabi niya, kabalong kain. Makuna. Kulbot. Nakulbot. Plastic. Hindi, plastic. Plastic na. Ng puti ko. Katigin mo kante. Kinakain sa ilalim. Sarap yan. Yung malambot ate, patikim mo kante. Mamaya natin. Naka-ready na kayong kamay niya? Ikaw naman. Kante yung sa Ganito oh. Ganito oh. Ala kaduga eh. Ako na nga. Ito magngangakabaga, parang kuan baga. Yung Okay. tamilok. Bawa sa inyo lang guide nagkain. Huy, bigyan niyo yun sa kanila. Oh, balik ko daw. Ibalik ko daw. Yun na. Sarap. Kasarap. Sabi nga ba yung deng. Sobrahan yung... Kasarap siguro ito igataan na. Ginaano nga yan, tawag dito, may... Isa mo lang sa bulalo. Isa na sa luya, parang ano, tinola style. Style bulalo. Style bulalo. Pati ano yung kanti pasing. Sige! Ano? Yan, mahuli. Gasungkit ng ano, sikad-sikad oh. Pati na yung ano? Yun. Lumabas ka din. Sa wakas. Parang laman nga siya ng Sa wakas. No. Bigyan mo yan tayo kutsara. Kaming kayong. Lili na ala. Ano ka, Emran? Nanganin pa. Face lang. Painggit ka pa ha. Antiyo, goal lang sa'yo. Pinasungkit ko lang sa'yo. Ikaw nagkain ka mga antay. Pasarap. Kaya nga, puro tira-tira. Oh, yan ante. Oh, ante, sulong sulun na. Suluin mo na. Oh, hindi na yung tira-tira. Hindi yan tira-tira ha. Hindi ko yan tira-tira. Masarap yan, may Masarap yan. sulong. Sige, masarap yan. Oh. Paano ko dapat kayo para mababaw pa? Huwag mo lang kainin pati yung Mababaw matulis pa. niya. Hindi, para makakuha din ng ano. Ito, wag na Para yan makakuha yung ng ganyan ginawa tsaka ka. ng kapis. Magpaipon ka na rin. Wala nang laman yung mga yan? Paipon na rin pala ng ganyan. Tapos mo sila tapos para ipagdagan. Natatawa dyan sa ano, katrabaho pa ko. Sarap. Bigay mo rin yan kay JJ. Binigyan mo siya ng tira-tira kanina. Di ikaw rin bigyan mo. Ano kaya? Yan guys, tikman natin yung ano. Ito yung palakol guys na nakuha ni Kuya. Wasay-wasay. Wasay-wasay pala. Wasay-wasay kaya pala ko. Sarap. Tikman natin lahat eh. Tatlong klase na yung natikman mo ante. Kapis, wasay-wasay, tsaka yung sikad-sikad. Sa inyo na. Kasarap. Kuha ka bante bago may bigay. Kunin mo na yung malambot. Ay ito, parang masarap. Ay oo, may lasag siya. Hala, parang alimango. Akin na to. Tikman, hindi pwedeng wala. Wait lang. Para masarap pa tayo. Oh. Okay. Magati pa kami. May Magati nagdiwa. pa kami. Kita man eh, pagkudwaan may pa ine. Hindi nga ibate. Nagrigatay. Nagrigatay na ikwaraw. Kaya ako dinadiabetic eh. Hindi mo tayo lasag na. Lima. Ay, parang alimango siya ante. Saka magkuha na naman tayo. Bet ko to. Hala ka sarap yung tatlo. To. Sarap. Ito yung wasay-wasay. Isda kami ng isda. Ito palang masasarap. Masarap pala yung bilog niya na yun. Lalo sa buhangin dyan. Yung parang laman niya. Parang Parang buwan siya, no? Sarap po. Sarap po. Sinigang, oh. Apaw, hindi masan ko raw. Okay na to tiya. Sige, pibigyan. Ito yung tinatawag na ano talaga. Nakabango kahit dito na ako sa Sariwang bintana. sariwa. Babisinan. Babisinan talaga. Saan ko na rin na. Yun, no? Sarap po. Kain na! Oh. Kain mo lang mga kanin dyan. Pakidala ka lang dito. Oo, dito na gitna mo dyan. A few moments later. Amen. Mga kain po, mga gagaya, mga kakeme, mga kain po. Bakit
Nakakawin ko sana. Kain na, Kuya Allen. Tawa natin. Bakit ikaw, Kuya Allen? Manganta yun. Ah, sige lang. Manganan. Panurin na lang daw tayo ni Kuya Allen na busog na yan. Basta akin lahat ng matira ha. Oh, may matira. Yeah, sure. Sarap. Busog na. Gusto ko yung unang subo ni Ilan makulan sa kamera talaga. Ni Gerald. Dito rin makakain. Brad. Kadami-dami Tuyo lang ulam, ulam mga mo. kamang yan. Ulam niya, tuyo lang. Kuha oh. ka. Ayos na ako. Tawa na daw sa isda. Sa iyo gango yun eh. Hindi na kayo bumalik ha. Las nyo na to ha. May niya maulam yung. Sabihin mo las na to ha. Agawa man ti pa sa yung mga. Iyabang. Nakalamang tawagin mo na naman sa Antiligaya, ante. Ay, inggitin mo na naman sa Antiligaya. Penggit mo. Ligaya. Bakit mo? Ah, ligaya. Si dami na nagdakal. Tama, di kan Sayang ka, di kan tumusumuro. Ay na, ayang. Sabi ko. Si Gerald, oh. Bilyo. Guys, nahuli na naman kami, oh. Pero sando ka ni Julia yung malalaki ha. Bumalik. Sila, oh, tapos na. Natutulog na si, Sir Jay, oh. Pwede mo na kayong kapis doon. Habang kapahinga kami. Pagbalik mo dito, kakain pa rin kami. Nakuha pa sila ng ano. Thank you po. Magungon daw. Ano pa sila? Ano naman yan, Jay? Tapos mo lang magkain. Kamote naman yan. Luto ka na naman. Kamote. Wait lang. Sa atin, atiin pala mamaya nagtatakmumang ka sa Christina. Sabi, Sarap po. Kamote ni Kakaw. Panghimagas. Pack up tayo, guys. Pauwi na. Hilahin pa ba, Mr. Mr. Kwan. Ay, DJ. Sa totoo lang guys, 2 taon na kami magkasama ng Kemi. Hanggang ngayon, di pa rin nakakabisado ni JJ pangalan nila. Wow, sa atin yan, Kuya Alay. Sa bangka namin to, Ate daw, nagayak si Kuya Alay. Wala, si Kuya ano ang nagluto dyan ha? namin to. Kuya Manda. Ay, hati. Merienda sa Sante Pasay. Ha? Kakakain lang, kamuti na naman. Wala nga ano eh. Goodbye, Isla. Ang ganda dito. Dito rin kami nag-overnight, guys, nung kasama si Kabsat Romani. Dito pala nakatira si Gerald Anderson, guys. Ganda pala ng bahay ni Gerald Anderson, eh. Ipapakilala niya na daw si Julia Barreto sa kanyang mother. Meron palang tinatagong mansion. Tuloy po kayo! Tuloy kayo sa aming rest house. May fine tree pa sila, oh. Biruin mo sa gitna ng palaisdaan, may ganito. O, sa kabila. Yan, guys, pinasyal tayo ni Kuya Gerald dito sa May pool pala siya. hacienda. Wow. Wow. Kambing siya. Wow, may swimming pool. May swimming pool. Pagbati ka rin ni camera girl lang. Wow. Hindi mo akalain na may ganito dito, no? Katagal na rin natin nagpunta Guys, dito, nasa eh. isla talaga kami. Nasa Oo. gitna kami ng karagatan. Galing naman. Pero meron palang ganito. Kaya nga. Pasok kayo, camera daw, eh. Na-amaze na naman kami eh. Grabe, ang laki ng bahay nila. Uy! Wala ka magbutang! Wow! Kaya pala tama yung sabi niya, ilang kayo, taging isa kayong kwarto. So niya, 1, 2, 3, 4. Hindi tayo na pala. Ayaw sa taas! Oo, tayo. Kaya, yayamanin talaga si Gerald, Kuya Gerald. Ang luwang ng kitchen. Ano yun mo kaya? Ano may Christian pa kontrata? Antay, gusto mo magtira sa ganta? Wow. Wow, akyatin din natin to, guys. Oh. Tara, akyatin natin. Bakit, Nay? Walang aso sa taas? Wala yan. Isip lang
yan. Wow. Hi guys. Picture ka dito, Jen. Ha? Oh my God. Nasa ilang floor na tayo? Wala, nandito kami sa Torre. Oh my goodness. Alay, kala ko last na yun eh. Naulaw ako. Alay. Tuloy mo na, nandito ka na nga. Ate, magpicture tayo dito. Dali. Taas oh. Uy! Uy, antay, baka mahilo kang ha. Wow. Ano maganda? Oo, maganda. Uy, ano to, may butas? Taas, oo. Wow, ang ganda. Ang karagatan. Ayun o, kitang-kita. Wow, ang ganda dito guys. Buong ano oh. Kami nawit. Wala tayong camera. Lapit ng banday, ayan tayo. Nakakiyod. Biruin mo. Hindi na. Ngayon lang namin nalaman na may ganito dito sa ano? Bakawanan. Oh, napapalibutan ng bakawan. Sino nagsunod? Wala. Wala, natakot sila. Nagnataw. Oh, picture mo nga kayo. Ayan guys, manghingi tayo ng bagungon kasi madami daw dito eh. Madami. Pagmamayari lahat yan ni Gerald. Bitanga at bagungon yung meron dito guys. Di ba ang yaman talaga nila sa ano, Seychelles. Dami namang nakuha, ba't ako lang nakita ang bago? Paunahan lang kasi. Paunahan lang kasi. Itong area na to guys, pinapatuyuan na talaga nila to. Kasi nga gagawin daw asinan. Ito, ang dami oh. Masarap to gataan guys, na guys. The best siya sa gataan. Hindi ako dami oh. Telescope din tawag nila. Ay no, yung timba na kinaan. May bitanga rin dito guys oh. Ewan ko ano yung maliliit na yun. Dami na? Diyan ay puno na. Lahat rin. Lahat din. Thank you po, Nanay Letty. Thank you po. Ang kambal antipaseng. Oh, Gerald, thank you. Sige. Oh, magpaalam ka na kay Julia eh. Paalam na. Anong sasabihin mo kay Julia? Pagbalik mo, Ano? katay tayo kambing. So yun guys, ayan, pauwi na po kami. Ayan, bye Gerald! See you next week. Charot. Oh, ayan ang... Ayan ang kanyang palasyo. Napakaganda. Ayan, thank you so much at nakapasok kami dyan sa iyong karian. Shout out po sa may-ari. Thank you po. Bye! Bye guys.